Kawasaki Z1000 Visor. Naka-install na sa Honda Click natin, ano. Pakita ko sa inyo ngayon itong ano, visor natin. Punta tayo sa may Petron. Ibili kasi ako ng ano ngayon juice ng vape. Dala tayo doon, pakita ko sa inyo. Nabili ko sa Shopee ng nasa 1,000, around 1,000 pesos. Like yung link sa description. Bago ko pakita sa inyo yung visor natin na ano, Z1000, pang Z1000 yan eh. Para i-click sa ano, mask ni Gani Custom. Yan, dyan lang yung fit. Pero pwede naman siguro sa iba. Diskartehan nyo na lang sa bracket, no? Yan, DIY bracket lang yan eh. Pakita ko muna sa inyo yung installation process kung paano ako kinabit. Alright, ito na yun na natin. Z1000 Visor. Original na kulay nito. Matte black to. Kasi ito, ano, black na parang medyo smoke. Yan, ganyan. Pinturahan ko kasi ito eh. Kasi nung nilinis ko tong part na to na, ano, ng alcohol, medyo nag-fade yung pagka matte black niya. Pangit eh. Yan. Pinturahan ko na ng, ano, glossy black. Siguro patungo pa ng clear coat to para mas maganda, no? Hindi rin madaling magasgas. Ito yung ginamit ko pang pintura. Generic lang na nabili ko sa mall, ano. Ito yung mga kasama niya na ano, mga bracket. Ito lang, oh. Tapos, kasi pang C1000 talaga to eh. Yan, ito. Mga yan. Pero na test fit ko na yan sa mask natin. Nagawa ko naman siya ng DIY bracket. Ito, mga aluminum bracket. Ayan. Okay na yan, sakto na yung fit niyan. Medyo nice ko na lang. Bali ano to? Yung ganito, mahaba. Sinakto ko lang. Ito yung tamang fitment niya. Ayan. Bali, apat na butas. Ito yung sa baba eh. May pakita ko sa inyo. Ito naman yung sa taas. Ayan, dalawang yan. Ayan, tapos medyo binawasan ko doon kasi para umabot siya. Ayan, kita niya may bawas. Ayan, may bawas yan. Ayan yung tamang fitment niya. Ito lang mga gagamitin natin dyan. Ayan, itong apat na bracket na DIY. Tapos ito yung bracket niya. Para yan dito eh. Tapos itong apat na bolt na to. Ayan, para yan dito. Ayan, yung apat na yan. Tapos ito yung panglock niya. Itong apat. Itong isa, tinanggal ko na itong dulo na goma. Ito, para yan dito. Yan. Diyan kakapit ito. Tapos yung bracket, dito, nakatornilyo. Ito. Parang nakaganyan siya. Ganyan. Ito mga ito, hindi natin gagamitin. Yan. Ganyan. Yung mga bolts naman na to, yan, yung mga dating nakalagay dun sa mask. Ito na yung gagamitin natin sa ano, bracket. Yan. Tapos sagyan natin ng mga o-ring para pinilagay natin, hindi madadamage yung mga pintura. Ano, para less vibration din. Bali, dito natin lalagay yung mga, ano, mga o-ring. Para pag nakalapat na sa mask, hindi siya madadamage. Yan, install na natin yung mga bracket. Ito pala, ano lang to. Pang kotse. Nalagay yung link sa description. Ginawa ko na lang na parang accent siya. Ano lang yan. Pinagpatong-patong ko lang. Medyo iba yung korte. No? Tsaka sa harap na view. Ito, tinanggalan natin yung mga dati nandito. Ano, mga hang bolts. Yung anim. Magamit pa natin yan sa visor. Nakapit na natin itong unang bracket. Yan dito. Yan. Yung korte niya. Tapos medyo naka-bend yan. Pag ganun, pataas. O-ring. Nangyay pa rin sa maliit. Meron pa kang maliit eh. Ano maganda yung lapat niya dito.
di siya dikit na dikit dun sa mask natin. Hindi madadamage yung pintura. 10mm. Yan, sakto lang na magagalaw pa natin. Ibig din yung isa. Reposition pa naman natin yan. Bitin natin ito ilalim. Ayan, hang bolts, tapos o-ring. Tapos ito yung bracket na kasama ng ano, ng visor. Ayan, dito yan. Ang pakabila. Ocho tsaka G's. Mahigpit na yung copy nito kasi may thread locker to eh. Ito mga bolt na to. Ang alin ano, mga hang bolts. Nilagyan ko kasi yan ng thread locker. Kita na natin to. Okay na. Sa gitna lang natin syempre. Ah, medyo gitna na. Mamaya natin ito, ihigpitan ito ng final. Kasi i-align pa natin yung visor dyan. Kaya naman dito eh. Kahit nakabit yung visor, ano. Final adjustment. Alagyan na rin natin ito. Yung kabitan ng visor, ng bolt. Ito pala, alagyan din natin ng o-ring. Ang dalawang ito. Less vibration. Lupot lang natin ito. Wala na akong maliit eh. Ah, paras meron yan. Test fit na natin. Ano ito? Tama lang. Dito. Ibabaw. Ano? Adjust pa natin. Ah, sakto na. Siyempre, tingnan nyo rin yung alignment ng pantay, ano? Ah, pantay naman yung alignment ng ibabaw. Pwede natin lagay itong dalawang, ano, tornilyo na rubber na. Pinutol ko na ito, eh. Para mas malinis tingnan dun. Pagka okay na yung ano, yung alignment no. Pwede natin higpitan yung mga bolt ng bracket. Yan yung mga kanina, yung mga hang bolts na. No. Higpitan ko na lang. Ano na, naka-align naman. Napantay dito. Siguet. Z1000 visor. Tapos sa click mask natin, ano. Click mask by Gani Custom. Yo, madali lang ikabit, no? Nakagawan din natin ang DIY na bracket. So, hindi na natin, or hindi na tayo nagpagawa ng, ano, ng bracket na metal. Kasi, feeling ko okay na, eh. Madali na, ano na, eh. Matibay na siya, eh. So, matagal ko na rin yung ginamit. Actually, nung last vlog, gamit ko na yan. Kaya inayos ko lang talaga yung ano, yung bracket. Kasi medyo nagkamali ako nung una. Mali yung ano kaya putol ko. So, dapat ganun yung putol, yung apat yung ilalim. Kaya pansin nyo, bago yung ano eh, nasa ilalim. Siguro kung halimbawa, mabali man yung ano, yung bracket na ginawa natin, yung aluminum. Kasi, ano yan eh, may chance na mabali yan. Kung may pressure yung ano, yung pagkakabit nyo sa mga bolts, bawa nahihila siya, posibleng mabali. Itong ginawa ko naman, hindi naman siya, ano, wala namang pressure, kaya hindi siya nababali. Matagal ko na ang ginagamit. Pero kung halimbawa, mabali man, siguro magpagawa tayo ng ano,
Stainless bracket siguro. Pagkagaya na lang natin yung itsura, ano. Madali lang naman. Siguro gawin nyo na lang guide yan kung gusto nyo magpagawa ng ano, stainless bracket. Kung halimbawa, ganyan yung gamit nyo na mask para sa speedometer. Kasi yung ano ni Gani Custom, yung product niya, meron na windshield na kasama eh. So hindi ko type mahaba kasi. Siguro depende na sa preference nyo. Yung kasi nung mahaba na windshield. Pero maganda yon kasi talagang tatakpan niya yung hangin, ano. Compared dito na wala masyado. Kumbaga salumo pa rin yung hangin. Yeah, para sa akin okay lang kasi hindi ko nga type talaga yung mahaba na windshield. Kaya itong Z1000 visor ang nilagay ko. Actually marami nang gumagamit ng ganyang mask. Sa yung product ni Gani Custom sa Shopee, marami nang sold, nasa 15 na. As bukod pa yung sa akin kasi ano lang solo lang eh. Yeah, siguro kung makita nila to, ayan, pwede nila ano or dagdag sa option nila. Pero yung mga binili nila may windshield na eh. Pero kung hindi nila trip o nagsawa na sila dun sa mahabang windshield, yan, pwede yan. Pang Z1000. Madali lang gawa ng bracket, ano. Simple lang yung bracket eh. Nandito na tayo sa may Petron. Makita ko na sa inyo yung itsura niya sa harapan. Ayan yung itsura niya nung visor natin na pang Z1000. Yung pintura ko na pala yan ng ano, clear. May clear coat na yan eh. Bumili ako ng clear coat yung ano, Samurai. Yan, ganyan yung itsura niya sa harapan. Tapos sa side view, yan, ganyan. Ano, mas pumogi siya, no? Para sa akin, ha? Para mas bumagay. Yan, Gani Custom na, ano, mask, tapos Z1000 na visor. Yan, kompleto na, yung contact click natin na naked handlebar. Na siguro 100% na yan, ano. Ayos na eh. Para sa akin, okay na to. Itong setup na to. Ito pala yung ano, clear coat na binili ko. Clear coat, Samurai. Clear. Yan, okay naman yung mga ano, mga nilagay natin na bracket. Hindi naman siya nababali. Yan, yung dalawa. Sa ilalim. Hindi siya masyadong halata, na. Simple lang din. Yan. Hindi lang masyadong kita dito. Yan, last look sa Z1000 visor na pang click. Yan, para sa ano, sa Gani Custom mask. Yan yung mask ng speedometer natin. Ano, yan na, 100% complete yung conversion natin kay click. Dito ko natapusin yung vlog, no. Alright mga bro, ride safe. Bro, mas malakas ba hatak ng 150? Mas malakas ba hatak ng 150? Salamat. Lamat.